Shout out everyone. That's TV. Salamat. Bianchi. Salamat. Tis, salamat. Ma'am Tis Vlog, salamat. Nakamute lang ako kayong aso maingay. Pa-comment lang sa video ko para mabigyan kita. Tyrosauro, shoutout po. Salamat sa pagbisita. Baliktad yung camera ka, ayaw mag-ikot. Nakaano siya. Okay lang po, nasa bahay na ako. Nakauwi na po ako.
Nahirapan ako dito mag-ano kasi mahina yung internet. Wala pa akong perang pampakabit. Pag may ano na ako may pera magpakabit ng wifi, live tayo na gabi-gabi. Ay, out of moves. Ba yan? Hindi ko nakita. Ano ba yun? Ba't ganun? Nasa Pinas na po ako, Rosauro.
sa nagstay. Salamat po sa nagstay. Ano oras na? Ano oras na? Hour na ako. Pwede na yun.